Daraya, suportayo ka namin hanggang sa huli. Ituloy mo lang ang laban, nandito lang kami, Bobo Marcos. Okay guys, it's April 29, it's BBM Sara Grand Rally dito sa Pampanga. Dito sa may Star Mills, Robinson Star Mills, Pampanga. Ayan, pasok pa lang sa entrance. Traffic na. Ayan o, BBM! Ayan, dito pa lang jump pack na yung mga sakyan. Oras ay alas 2 ng hapon. Ito yung natin ng mga BBM Sara, solid supporters sa Pampanga. Ito na yung natin natin lahat. Kabahan na ako sa Marcos. Ayan, pasok tayo sa loob. Ito vlog natin to. Shout out BBM Sara. Dito pa lang, ang dami ng haba ng pila sa mga food cart. Ayan, hindi gusto kong kumain. Ayan, may free free water. Libre pagkain. Ayan. Ayan, namigit sila ng pagkain. Mineral. Ayan sandwich. Dami na. Sana hanggang mamaya makabutan ng mga ibang tao. Bawal na po. Ayan po. Kanan po, kanan. Ayan po. Thank you. Ayan, meron tayong hotdog sandwich saka mineral. Salamat sa organizer. Ayan. Pasok tayo sa may pasok tayo sa loob. Ayan. Ayan o. Yan, ganda na ito. Vlog natin ng mga aganapan dito sa BBM Sara Grand Rally dito sa Pampanga. Para dito ako gusto kong ibigay. Ikaw, nagkabalik! Ang presidente ng Pampanga! Ang sigaw nagkabalik! Bongbong Marcos! Bongbong Marcos! BBM! BBM! Parang napunta lang. Pampanga! Pampanga! Let's go! Pampanga! Everybody! Everybody! Say hey! Say hey! Sino ating presidente? Sino ating presidente? Sino ating presidente? Sino ating presidente? Bongo! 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 Para po sa inyo, sabay-sabay natin kantahin. Isubig na Maestro! Pampanga! Kaya magsimula! Sarili ko pero aking yung pinawag para
Konting oras na lang ay magsasama na tayo. Malapit na ako, yan sa tabi mo. Konting tiis na lang, mahal mo. Wala na ang iyong mundo. Sobrang gaya na makakasama ka na. Basta pakinabang ang naglalarayo. Kaya huwag na mukulit ka. Kaya huwag na mukulit ka. Sige, sige, mag-ibang ito magpakaibang. Dapat ay tawa lang. Kaya sa babae na pag-iinit na. Kaya mo bilang mag-apol sa'yo, diba? Time check, 3 o'clock ng hapon. Maganda yung sitwasyon ng rally. Marami ng tao. Maganda yung panahon. Kanina mainit, ngayon naging presko. Start pa na. Mag-start. Maraming hapon. Medic daw po dito. Kailangan po ng medic. Madami pa to. Mamaya, dadaan. Mas maraming kailangan ng pagmamahal. Jowa! May nangangailangan ba ng jowa? And now I must move in me. Why did you have to leave me? When you said fuck you up, fuck you up, fuck you up, up down, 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 fuck you up. Nabil po, Nabil. Bigyan mo na daan. Hello, please. Nabil, Mahina, mahina, Pampanga magingay! Gusto ko mula dito sa harap hanggang sa likod, kakanta na sabay-sabay, okay ba yan? Let's do this! Hey! Listen! Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagripan. Magingin! Nakalig ng kamalasan, ginapang mong harahan ng hagdanan para lamang aking ladan. Sa kaibigan sa sanuli, kaibigan. Pampanga, ihanda ang sarili! Dahil inabangan ng buong Pilipinas ang kanyang magtakbo. Lahat tayo ay nagdiwang na nagsalim ang pwersa ng pinakamalakas na agila ng Davao. Ang pinakaastig na agila, ang susunod na Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas! Mga kababayan, Vice President Inday Sara Duterte!
Presidente ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya't ako ay nadirito na sa Pampanga upang sa inyo'y magpasalamat. Dahil kung hindi sa mga Kapampangan at kay Inday Sara, wala pong andruhin.